Hey guys, this is How to Project and welcome back to my channel. So guys, may bago ulit akong tip para sa inyo. Ito yung PLDT Home Fibr kung saan ituturo ko sa inyo kung paano ma-access yung super admin ni PLDT. Since si PLDT ay laging nag-update ng software version, so sigurado ako nag-update din yun sa inyo. So, ibig sabihin, nag-update din yung super admin credentials ni PLDT. So, ang software version ko ngayon ay RP2646 at gagana din to sa RP2684 at RP2662. Yung ibang software version naman, ilalagay ko na lang yung details sa description box, guys. Pero bago ako mag-start, guys, please subscribe to my channel and hit the bell icon para updated din kayo sa mga how-to videos ko. And if you like this video, please give a thumbs up. So, wag na natin patagalin, guys. Start na natin. So, ang unang gagawin, guys, punta tayo sa browser. Open tayo ng browser. Tapos, ang gagawin nyo, guys, ikakopy natin to. Ikakopy nyo lang yan. Tapos, paste natin. Click, hit enter. So, yan. Kung nandito na kayo, ikakopy na natin yung username niya. Kakopy natin yung super admin account, which is ito. Make sure na huwag kayong magkamaling i-copy to, guys, kasi kung may mali, kahit space lang dyan or kunyari ganyan, kung nakuha nyo tong space nya dito, siguradong hindi kayo makakalagin. So make sure na kakopy nyo lang yung username nya, i-paste nyo lang dito. Tapos yung password, kakopy nyo ulit. Same process lang, guys. Tapos login. So next, click nyo lang yung debug switch. Tapos, guys, ito, by default, naka-disable siya. So, pag naka-disable yung sa inyo, enable nyo to. Tapos, click apply. After that, log out na natin. So, next na gagawin, kakopy natin yung username sa Adminpldt. Pero, ang gagawin mo muna, kakopy natin to. Tsaka kung para hindi kayo mahirapan, i-type nyo na lang ng FH. Wait lang natin, guys. Tapos, kung mapapansin nyo, administrator na siya. So, next na gagawin, kakopy na natin yung Adminpldt na username. Tapos, yung password niya, kakopy natin. Pero, in my case, guys, napalitan ko na yung password niya. So, enter ko na lang yung password ko. So, ayan, guys. Na-access na natin yung PLDT Home Fibr account. Ito na yung super admin ni PLDT. So, that's it, guys. I hope this video is helpful for you. And please don't forget to subscribe and see you again sa next video ko. Thanks for watching. Bye!